back to Summer Rain Channel. What we have here is the first batch repatriates for the year 2020 under the free Mass Repatriation Program of the Philippine Embassy Lebanon. So ngayon, may uuwi na 36 nating kababayan. At tatlo po dito ay detainees at saka isang infant po. Ayun guys, sila po yung mga pauwi ngayon at binibigyan po sila ng $100 dolyar po. Masaya. Tsaka salamat ako ang basahura natin. Talagang sinisipot sa akin. Sa hospital, hanggang dito. Ilang months ka sa hospital? 3 months? Ngayon po nagpapasalamat po ako sa tulong ng ating embahada kasi po sila po ang ginawang instrument ni Lord para po makauwi ako ng safe. Dahil nga po sa lumalalang krisis ngayon sa bansa na to, so pumayag na rin po yung aking employer. Sabi mo, isa ka sa maswerteng umuwi ngayon itong taon na ito. Maraming salamat dahil nakauwi kami ng libre. 7 taon po ako dito sa Lebanon. Naabutan ng krisis. Kami po yung unang batch ng January 2020 na mapapauwi. May mga ikama po kami, pero gusto na po namin umuwi kasi hindi na nila ma-renew yung ikama ko. Today is the first batch of repatriates for 2020 under the free voluntary Mass Repatriation Program of the Philippine Embassy here in Lebanon. Free, I just would like to emphasize that ito'y libre. So, unang-una yung programa, libre yung ticket, libre din yung penalties. Ang mababayad niya ng ating gobyerno. Yung mga nandito sa programang to covered ay yung mga undocumented, yung nag-overstay na, nag-abscond or nag-run away in the past, at pwede rin yung mga may trabaho pa, may valid ikama, pero nawalan na sila ng kita kasi iulitin ko nga na ito ay covers everyone. So, sa tulad nga sinabi ng Secretary of Foreign Affairs, si Secretary Luxin, no questions asked. Ang importante dito ay yung gusto nang umuwi ay umuwi na. Tinutulungan natin sila. Last December, nag-start yung ating programa na to, pero nakatatlong batches tayo. Yung isa yung batch of 30 composed of 25 adults and 5 minor children. Tapos we had 26 adults and 1 child. Before Christmas yon. And then after Christmas, December 30, we had 14 adults. Ngayon for this year, ito yung grupo na lahat ay 36, 35 na adults at saka isang infant. Itong ating mga repatriates ngayon, actually binigyan natin ng accommodation ang nangyayari, nagbibigay tayo ng listahan sa General Security at kiniklear ito. Clearing takes around 5 days. Bibigay kami ng listahan, for instance, a list of, nung una, inalaw kami to give 30 names for Monday and 30 names ng Thursday. Nagbago ito. Ngayon, binigyan tayo ng 100 names every Monday. Magsasubmit tayo ng 100 names of repatriates. Itong first batch na to ay karamihan ay mga adults. Pero yung susunod na batch, today is January 24, So, bukas ang dating nila sa Pilipinas. So, yung second batch na na-clear na, pinapunta namin yon sa ating Repatriation Holding Center. This is different from the Embassy Shelter. Yung Embassy Shelter kasi, ito yung mga may problema Pilipino na dadating sa atin at we take them in. And in the past, it would take 5 to 6 months bago sila nakakalabas. Pero ito ngayon, sa Repatriation Center, so yung ibang na-clear na from the shelter, inilipat namin sa Repatriation Center. And we expect that they stay there for maybe 7 to 10 days. Kasi cleared na nga sila. At yung mga tagalabas na hindi naman nanggaling sa shelter, ay tinatawagan. At pinapupunta namin once we get the list of those who have been cleared by the General Security. So, ang ginagawa natin ito kasi
dahil cleared na nga sila, inaayos natin yung buong proseso ng exit clearance issuance. Una, yung clearing of their names. Kung sila ay walang kaso, isa-set aside na sila. Sila ay later scheduled for biometrics taking, yung fingerprint taking. Ngayon, may bago kaming nakuhang concession sa General Security. Only those, dati kasi lahat kailangan. Ngayon, only those who have not been issued an ICAMA. Ibig sabihin, kung once nagkaroon kayo ng ICAMA, hindi na kayo magbabiometrics taking. Hindi na. So, out of 50 names, for instance, na na-approve, baka mga 10 o 12 dyan ang iba-biometrics, which means that will shorten the whole process for the whole batch. Kasi, dyan matagal eh. Parang allowed noon, allowed lang kami na 10 persons per day ang ini-schedule for biometrics. Kasi hindi lang naman tayo, hindi lang naman Filipino ang binabiometrics. Lahat ng dinedeport o pinauuwi na dumaan sa kanila, clearing, kailangan mag-biometrics. So ngayon, mas maikli. So yun na nga, 10 na lang hanggang 12 siguro ang kailangan biometrics. After that, kinikwentahan tayo ng penalties. And it takes another 2 to 3 days to do that. And after that, saka lang tayo pwedeng lumipad. At kailangan yung panahon na nandun din sila dahil lahat ho ng dumaan ng proseso ng biometrics taking ay dinadala namin. May schedule din ng flight. So ito ngayon, itong mga na-clear ko ngayon, mga 2 weeks ago, ngayon ko lang lilipad. Tapos, we already have a group of another repatriates. Ito sa susunod, baka next week na po ito. Nasa atin na sila since last week. At siguro mga middle of next week, meron tayong panibagong repatriation. Ito ho, mas mix itong grupo na to. May mga bata ho dito. As of today ho, 15 minor children will be joining that group of maybe 30 adults. Yan ho. Tsaka hindi lang ho, may mga, mga lola na. Yung matagal na. Kaya kasi, yun ho, katulad ng sinabi natin, dati, binibigyan natin ng prioridad yung mga senior citizens, may sakit, buntis, mga nanay na may mga minor na anak. So, yun ho yung magiging mix ng aalis, hopefully by middle of next week. So, yun nga ho, sila nakaano ngayon sila sa ating tinatawag nating repatriation holding center. After clearance, hawak na natin sila para sigurado na sila ay safe. Doon po sa holding center, wala ho kayo dapat intindihin doon, yung mga tatawagan na nandun na sila. Of course, aside from the accommodation, meron tayong free food po. Lahat po ng meals. Breakfast, lunch, and dinner are catered. So, gagawin natin doon ay magpapahinga tayo, magre-relax tayo, tulog at kain lang po tayo. Which is different from the, as I said, iba yung shelter. So, yung pong programa nung itong pong free voluntary mass repatriation, nangyari po yung registration noong December 3 to 15. Tinigil po natin, pero binalik po uli natin dahil sa maraming nagsasabi nahuli sila dahil hindi nila alam. At ang krisis naman, pang-ekonomiya ay hindi pa tapos. So, may mga lumalapit po sa amin. So, in-extend po natin hanggang February 15. At marami pa akong nagpapa-enlist. But of course po, we follow the same procedure at saka yung prioritization kung kayo ay, kasi nung pong December 17, nung natapos yung registration, nagsubmit na po tayo ng mga pangalan. Ngayon, meron po kaming ipinost sa advisory na number dedicated only for repatriation program. Pwede po kayong magtanong. At unang-una po gusto namin malaman kung kayo ay desidido ng umalis. Kasi po, yung mga nagparehistro ng December, may iba po dyan ang sabi na pa-cancel na sila. They've decided not to go. Hindi wala ko tayong pilitan. So, ito kaya inuulit ko, this is voluntary, it is not mandatory. So,
pwede po sana kung hindi naman kayo desididong umuwi pa, sabihin lang po sa amin para hindi naman natin na-deprive yung iba ng opportunity to be listed in the 100 list na isinasubmit namin sa General Security na kini-clear para maging fair po sana tayo. So yung mga bagong darating, ay syempre po ay mahuhuli kasi first come first serve po tayo, and also but considering the priority groups that we have already mentioned. So hindi pa huli, pumunta po sa embahada at may pipirma po tayong mga forms, and then may mga dapat, lalo na may mga anak, kailangan may report naman yung birth ng bata. So may requirements po ang reporting of birth, dahil pag kayo po ay uuwi, hahanapan kayo ng birth certificate ng pag sila'y nag-aaral na. So, at babalik yung problema dito sa Lebanon kung saan pinanganak ang mga bata. So, nire-require po namin na during the registration, kung hindi pa nare-rehistro yung kapanganakan ng inyong anak, mag-rehistro na rin po para isang sagutan na lang sa problema. At ang bata naman, kung wala na kayong passport, walang passport ang bata, ay i-issuehan ng one-way travel document to the Philippines para siya makauwi din. So February 15, please, let's beat the deadline. Wag na po yung hintay-hintay pa. Kailangan siguro mas malayo pa magdesisyon tayo at maniguro na kayo ay mga kasama sa programa nito. Abangan po ninyo na tawagan kayo kung kami po ang tumawag sa inyo at sinabing pumunta na po kayo sa embahada, dalhin na ang gamit dahil kayo ay cleared na. Yung proseso ho ng paglipad ay sigurado na po yun. And while waiting for the flight schedule, our co-FWs who will be heading home today, who happens to be very excited also, make use of the time at nakikipagtagisan ng galing sa salim ng tugtuging tala kasama ang ilang Philippine Embassy staff. Have a safe and pleasant trip back to the Philippines. And sana makakuha kayo kagad ng trabaho doon. Okay, bye-bye. Thank you. So guys, that was all for today's episode. Another success of the Free Mass Repatriation 2020 program. Once again, this massive repatriation is due to the current economic and political situation of Lebanon. As we speak, we still cannot corroborate it with the USA-Iran tension. Yes guys, it's better to be ready than sorry. But speculating too much will not gonna help also. And for more videos, please subscribe to Submarine channel and follow us on our Facebook page. Until next time, God bless us all.